Okay, so hello po, good evening and welcome sa session 6 ng ating uh, lecture po sa Evidence that Demands and uh, Apple, uh, Demands a Verdict. So I'm Brother Jeff, ako po yung mag -le lecture mag-guide sa inyo as we study this book. So let's open in prayer. Okay, so dear Benefather, thank you so much Lord again for another opportunity na pinagkaloob mo sa amin. Thank you for the past week na nakasasaka and ay raus namin yung isang linggo na naman. Thank you for the blessing, the provision Lord. And tonight Lord, Uh, we are again asking for your guidance and wisdom na uh, i-bless mo kami Lord sa ituturo mo sa amin ngayong gabi, na wayo, ituturo mo and eh, lalong magbigay sa amin ng confidence sa, sa Bible, palalimin mo yung faith namin Lord and I pray din Lord na sana magamit mo kami para matulungan yung iba na ma-appreciate yung Bible at magka-confidence magka din Lord. I also pray for the rest na mga wala pa dito Lord, sana makahabol po sila. So yun lamang po Lord, we offer you this night all this for you Lord and we pray this in Jesus name. Amen. Amen. Okay. Good evening, good, evening, good evening, Jojo. Good evening, Jojo. Good evening, Jojo. Good Ross and Glyan. so makahabol na. Okay, good evening, Brian. Uh, ano muna, parang emoticon muna kung dyan ba kayo. Bakit mamaya ginagawa niyo podcast <laughs> na. <Ayan. laughs> uh, taas nga kamay, kahit emoticon lang, yung mga, yung mga gising at kumakain. Ayan, uh, sige nga. Tingnan, gusto mo lang kung andyan kayo, alive kayo. Si Rose parang tulog yata. Pa. Si Rose eh. <laughs> Ya mga bros. At tagal magana. Eh? <laughs> Nagluluto pa si Brian. Okay, dito na si Kay. Ni si Jojo nag-react. kaya si Rose si Gly. Ayan. so si oh, wala si Bob Rose. Hindi <laughs> ho react. okay lang mga Rose. I'm here. Ay, nga ba? Sige. <laughs> okay, game. Ayan. Oh, hello, Kay. Ayan, si Ton dito na. Yeah, so welcome sa session 7 no? So ang bilis lang parang hindi mo na mamalaya no session 7 na tayo pero sa book parang chapter 4 siya. And uh, kung napapansin niyo yung book nakahati siya sa tatlong uh, segment, 'di ba? Yung una evidence for the Bible, tapos yung pangalawa evidence for Jesus, resurrection, tapos susunod yung sunod niyo sa Old Testament. Okay. So itong sa Bible, patapos na tayo agad limang chapter lang 'to, pang-apat 'to. So Um, uh, Recap muna na doon sa mga naunang session natin, 'di ba? Doon sa unang ano pa sa unang session ng part na 'to, yung sa Bible, 'di ba? Diniskus natin na yung Bible is unique. Okay, pag sinabing unique, ah uh, parang tiningnan natin yung overall traits niya, yung history niya, and parang wala tayong ibang alam na book na katulad ng kwento at pinagdaanan ng Bible, 'di ba? Nag-iisa lang talaga yung Bible na ganoon na parang na-survive niya yung ganong katagal na history, na yung ang daming persecution, ang daming yung buhay na nabago, siya yung bestseller, di ba? So, yung yung uniqueness niya, di ba? Parang it it demands yung at least yung curiosity natin, di ba? Na parang bigyan naman natin siya ng pansin kasi nga napaka-unique talaga ng Bible. Tapos pangalawa, diniscuss natin kung paano natin nakuha how we got the Bible, anong history, paano siya nabuo and so on. Ganyan. So I hope na remember niyo pa yung mga lesson natin. And then last week, nag-focus lang tayo sa New Testament. Diba? Parang paano tayo makakasigurado na yung nakasulat sa New Testament, yan talaga yung original. Kasi nga, di ba nawawala yung original? So to cut it short, para dun sa mga wala last time, pero I highly encourage you to watch the the ano the episode or session last week. Kasi based sa YouTube, may mga nagko-comment na doon. <laughs> Tapos na ano na na, tumataas na rin yung view. Kasi yung nga yung pinaka parang, uh, highlight eh, yung sa New Testament. ba? Diba? So, ah uh, to cut it short, parang paano mo masasabi na reliable yung New Testament, paano tayo makakasiguro na yung nakalagay dyan, eh yan talaga yon is yung pinaka, ano, maraming evidence eh, pero ang pinaka-highlight doon is yung dami ng copies. Kasi sa ancient world, sa lahat ng mga pieces of literature doon, no one else comes close pagdating sa New Testament. Kasi yung ibang mga books, 1,000 lang yung manuscripts nila, ganun-ganun lang yon Pero yung Bible, ilan? Nakailan naka ilan manuscripts? Sige nga, sino nakakalala? 20,000 plus. Oo, 20,000 plus, 23 to 24, no? combined, no? iba-ibang languages. So, ganun karami. It's partida, yun pa yung nakasurvive. Kasi diba sinunog yung mga Bible nung time na yon So, ibig sabihin, mas marami pa sana. No? Bakit hindi natin alam, may nakatago pa. Pero ito yung nahalungkat natin. Ito na yung tira, kumbaga. So, ganun siya, karami. So, the pack na maraming copies, ibig sabihin, marami tayong uh, pwedeng cross reference, 'di ba? Kunya may may nakuha kang copy ng ng New Testament. Paano mo sure kung yan talaga yung original? I-check e, mo dun sa ibang copies, di ba? So kung yung 23,000 na yun, parehas ng sinasabi, then you can be confident na yun talaga yung original, di ba? So, and yun nga, di ba? Yung 23,000 copies na yun, 95%. Uh, alike, no? Yung 5% na differences, spelling, may may nasira or ganun. Mga clerical errors lang naman. Kaya we can be sure talaga na yung New Testament is accurate and reliable kasi 'di ba yung history nga nagma-match din yung events niya sa world history, 'di ba? Wala siyang event na sinabi sa Bible na hindi tumugma sa timing ng ibang events sa kasaysayan. So dapat na tama yung arrangement ng events, nasa tamang timeline, tapos yung pangatlo, yung nagustuhan ng marami, di ba? Yung archaeology na yung mga pinagsasabi sa New Testament, nakikita rin natin in real life, di ba? May mga may mga na-discover tayo na mga yung lugar, yung pulo uh, Bethesda, nakita natin, yung inscription ni Erasmus, Erasmus nandoon, nakita natin. So, di diba? parang nakakaano talaga no, nakaka-boost ng confidence na yung New Testament is it is no So, ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay yung Old Testament. Diba? New Testament yon. Bakit hiniwalay? Bakit magkahiwalay? Kasi, ibang kaso yung New Testament, ibang kaso yung sa Old. Okay? Magkaiba ng sitwasyon. Kung sa New Testament, yung confidence natin ay sa dami ng manuscript, dito sa Old Testament, kabaliktaran, konti ang manuscripts. Okay? So, parang ironic, di ba? Parang di ba kayo nag doon? Kasi di ba sa New Testament, na na nakakapag ibang tayo na nasasabi natin na reliable 'yan kasi madami siyang manuscript. Inaasar natin yung iba, 'di ba, na konti lang yung manuscript nila. Eh sa so Old Testament, gano'n ang, ang problema, ang onti ng manuscripts. So paano 'yon? diba? <laughs> paano natin masasabi na yung nababasa niyo sa Old binabasa niyo pa yung Old Testament? At <laughs> ah, tinutulungan <laughs> ah, niya. Para sa for me po, um if you're going to uh understand on how to properly interpret the Old Testament, you have to look on the perspective of the New Testament para sa akin. Insight ko po doon. Explore natin yan. Thank you, Jojo. No? Pero at least, no, bago tayo mag-start, at least mag-gets nyo yung pinanggagalingan natin, yung point ng session na to. Saan, oh, di ba yun nga, kasi di ba ang point is dinadepensahan natin yung faith natin. O pag may nagsabi sa inyo, paano mo na sure na yung New Testament reliable? Yun nga, di ba? Maraming copies, almost the same. Ganyan, uh, timely yung mga events niya, nasa tamang order, nasa nagmamatch sa uh, world history. Yan, ganyan. ganyan. 'Yung old naman, eh paano 'yon? Yung old napaka-konti ng manuscript. Paano mo natin dedepensahan na totoo 'yan? So, are you ready to learn? Are you ready to know the answer? Yes. Okay, let's begin. Ng type of Jesus. Name. Okay. Kita? Dapat. Yan, yeah. 'yan yeah. Okay, so, have the Old Testament manuscripts been transmitted reliably? The same question, bin nga lang iba no, yung Old Testament naman, kasi ibang kaso nga to. Okay, so... In the last chapter, we saw that the New Testament stands far above other ancient documents in reliability and accuracy. This chapter discusses the transmission of the biblical books of the Old Testament, including the history and activity of early Jewish scribes, the ancient and medieval manuscripts of the Old Testament books, the ancient non-biblical Jewish texts in the practice, and principles of the Old Testament textual criticism. Okay. So, natingan, explain ko na sa inyo, di ba? Iba yung sitwasyon ng Old Testament. So... So, cut it short, no? Paano natin masasabi na reliable yung Old Testament, yung binabasa nyo, kung yan talaga yung sinabi ni Lord? Ang susi ay nasa mga ito, the Jewish scribes. Sila yung parang sagot dun sa tanong. Pa paano natin nasabi na reliable yung Old Testament? Dahil sa mga ito. Okay? So, sila yung ipang sasagot natin. Yung dami ng manuscripts, okay? So, ah, pamit lang pa. Parang may maingay. Okay. Okay, yun. So, para pasimplehin ko sa inyo, yung New Testament, ang reason kaya siya parang reliable, dalawa eh, quantity and quality. Okay? Madami na nga manuscript, ma ano pa, halos pare-parehas pa. Yung sa Old Testament naman, naka-base lang talaga tayo sa quality. Konti yung manuscripts, yes, pero super quality naman yung mga yon. Yun yung sagot. Kaya natin nasabi na reliable siya. At sino ang parang responsible sa quality ng pagkakakopy ng mga manuscripts sa Old Testament? Yung tong mga to, the Jewish scribe. So ano ba yung scribe? Okay. So pag sinabing scribe, ayan no. So uh, una muna no, i-differentiate natin yung Jewish scribe sa ibang scribes kasi yung scribe para siyang, 'di ba, nababansin niyo sa New Testament 'yun, 'di ba? The Pharisees, the Sadducees, and the scribes, no? So parang sila yung mga religious leaders ng time na yon. Pero yung mga scribe, isa yung parang particular focus nila, no? Which is sila yung responsible sa pag-produce ng mga manuscripts. Yung mga par parisis, sila yung parang experts dun sa, sa law, no? Experts sila sa ganyan. Pero itong mga scribes, sila yung experts sa pag-copy. Okay? So, parang pwede kayo mamili ko anong profession gusto niya doon. Pero, syempre, no, uh, ah, yung pagiging scribe ng time na yon. Ay, ito, ay, ah, ate, ano, <laughs> dito pala, okay, ate, listen. Hello po. Welcome po. Okay. Yan. So, start mo kami, ha? Okay. So, di ba, pag-uusapan natin Old Testament, paano natin masabi na reliable siya? Dahil sa mga to, yung mga scribes, no, na lagi natin naririnig sa New Testament. So, yun nga, anong trabaho nila? Sila yung responsible sa pag-reproduce ng mga manuscripts. Siyempre, wala pa naman Xerox ng time na yun, wala pa namang printer, so sinusulat nila yung uh, kamay talagang handwritten. Pero, doon nga, no, parang siguro pag sinabi mo, ang dali naman ang trabaho nila, na taga-copy lang. Hindi, kasi nga, o oh, ito yung sinasabi dito, no? Hindi sila simpleng taga-copy lang na parang mindless copyright lang sila na kinokopy lang nila kung ano yung nakikita nila. Dapat naiintindihan nila yung kinokopya nila. Yun yung isa sa mga requirement. Yan. Alam mo yung kinokopya mo. Kasi nga naman, uh, salita ng Panginoon yan, tapos may mga context yan na dapat naiintindihan mo para makopy mo ng maayos. Saka, maraming regulations din yan. Maraming, pati yung suot, dapat may suot sila na tama. Makikita nyo later on. So, basahin ko lang to. So, in antiquity, the majority of persons involved in the transmission of the biblical and other texts took more liberties than copies of later periods. Many scribes actually took an active role in the shaping of the final form of the text. And therefore, the general term scribe is more appropriate for For them dan copies, It covers additional aspects of scribal activity and could easily include creative elements. So therefore, the scribal occupation must be considered a profession rather than an occasional activity. So hindi joke time yung, yung ginagawa nila, no. Profession talaga 'yan. Siguro ko sa panahon ngayon, parang anong sweldo nito, no? Parang siguro milyon ang sahod nito kasi nga napakabigat ng responsibilidad nila. So hindi madali magscribe uh, mag-copy. Ngayon pa nga lang, di ba, tatamad na tayo mag-copy paste ng, <laughs> ng Bible verse. Tapos tingin ako, pag nagka-copy kayo ng Bible verse sa social media, ano yun, sinusulat nyo o ano, or kinaka-copy paste nyo sa Bible app. Yung <laughs> <Ito> totoo. <laughs> copy paste sa Bible app, kaya uh, pag sa church Churan, di ba? Uh, di ba? Pa kinakape. <laughs> tinatamad nga tayo i copy face yung Bible verse, eh. di ba? Itong mga to sinusulat nila handwritten yung buong book, di ba? So talagang bigat yung role nila. Okay? So, yun nga, no, sa New Testament, madalas na napapaaway si Jesus sa mga to. Or hindi maaway, parang nakakadebate niya. Kasi, ah, uh, hindi naman lahat, hindi naman lahat ng scribes, no? Pero yung iba, parang nahawa doon sa mga parisis na nagiging legalistic, na nagiging hypocrite, kaya nakasagutan sila ni Jesus Christ from time to time. Pero hindi naman lahat nga sila, eh parang, parang we can antagonize them, no? Kasi malaki pa rin yung naging parte nila sa kasaysayan ng Bible, ng Christianity, kasi kundi dahil sa kanila, wala tayong binabasa ngayon na Old Testament, di ba? So, may meron talagang differences, pero at least 'di ba may nagamit pa rin sila ni Lord. So, 'di ba despite this, the scribes still played a major role in the reliable transmission of God's words. Okay? And so, the history of scribal activity. Okay. So, kung titingnan mo sa Old Testament, ewan ko kung napapansin nyo yung mga ganitong salita. Kunyari sa 2 Samuel 8.16, Joab, the son of Zeruiah, was over yeah. the army And Joshua Pat, the son of was recorder. Anong nare-record niya? Ba? Yung mga history, yung nagaganap nung time na yun. Yeah, no? Oo. Si Ezra, yung book of, hindi si Ezra yung sa ano <laughs> yung sa, yung all for, it's all about Jesus ha? yung sa ano. Hindi, Ezra yung sa Bible, di ba? Malinaw no, he was a scribe. Okay, hindi siya panis. Actually, panis din siya in a sense, pero mas specific scribe siya. Ibig sabihin, mas master niya yung manuscripts. Na yun. So, si Ezra mismo, he was a scribe. Okay, kaya master niya yun. So, eh, meron pa dito yung the term soferim involves the combined activities of copying text especially of scripture and other sacred documents, and an intimate knowledge of the documents, and it's often difficult to decide which nuance of the term is intended. Okay, so yun nga, pag yung scribe, oh, ini-emphasize natin, hindi sila basta taga-copya lang ng manuscript. No? Kailangan alam nila yung kinokopya nila, naiintindihan nila yon. Isang part ng job, ano yon? parang isang part sa requirements yon para maging scribe ka. Nai Meron ka sa theology, naiintindihan mo yung, yung kinokopya mo. Okay? So the world view and methodology of Jewish scribes. So parang paano ba yung para kaparaanan nila? Paano ba yung ano nila tingin nila sa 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 Bible? Okay, ganito yan. Di ba sabi ko nga, ang confidence natin sa Old Testament kasi konti lang manuscript, hindi siya katulad ng New Testament na sangkaterba yung available na manuscript na libo. Ito baka wala pang isang libo yung meron tayo. So, ang confidence natin is sa quality ng mga manuscripts na, na nakita natin. And sino ba yung gumawa ng mga yon Yung mga scribes. Ngayon, ano yung pinanggagalingan nila? Parang, bakit ganun sila kahigpit sa pag ng mga manuscripts? Si Lord mismo. Kasi may inuto si Lord sa Deuteronomy 4.2. Pwede nga pabasa? Ako po, okay lang. Sige, okay, okay, sige. Basa, bro. He, he shall not... Uh, so ye shall not add unto the word which I command you neither shall ye diminish aught from it that ye may keep commandments of the Lord or your God which com I commanded you. Jutronomy okay. First. Oh, thank you Jojo. no so malino 'yung sabi ni Lord, bawal ang magdagdag, bawal ang magbawa sa sinabi niya. Sounds familiar ba 'yan? San Meron pang isang verse na parang kapareho yes, sa Revelation sa oh. oh, 'yung sa Revelation. Uh, Sinong magda, walang sinong magdagdag sa aming mga sinulat. Oh, or oh. angels or anyone. Oh. kasi pag If dinagdagan, anyone, oh, pag dinagdagan I mo to yung ni Lord, oh, yung mga parusa, yung mga plague na bibigay niya, bibigay niya rin sa'yo, di ba? Tapos pag may inalis ka, yung blessings na sana sa'yo, aalisin din niya yun, di ba? So, Ibig sabihin, yung, or yung, yung teaching na yon hindi lang siya sa Revelation. Nasa umpisa pa lang ng Bible, nandun na yon So, parang yung, op, yung simula ng Bible, sa yung dulo ng Bible, pinare-remindan tayo ni Lord na yung salita niya, we have to keep it as is. Bawal natin dagdagan, bawal natin siyang bawasan. hindi lang siya Galatians sa Revelation. Pala uh, sorry, Galatians 1.8 pala yung isa, just for reference. Uh Oo. -oh. So yung mga scribes, yan yung parang parang ano nila, yung parang pinanggahawakan nila. Yan yung pinaka foundation ng konsinyo sila, ba? Diba? That they are to copy the Bible knowing na bawal si, na, with, na parang sinisiguro na bawal nilang dagdagan, bawal nilang bawasan. Pag may konting na dagdagan, problema 'yon, yari 'yon. Lalo pa yung nature ng Hebrew language, kung napansin niyo, parang magkakamukha yung letters, 'di ba? Kaya unting mali lang, nag-iiba na yung salita. Okay. So yung mga scribes noon are well-educated and well-read. Para mga may master's degree ang mga yan. They were specialists with regards to the manuscripts. So their reverence for scripture was so highly regarded that it even precluded other aspects of the scribes' religious life. Okay, so basahin ko yung naka-highlight na. So that that scribe of such texts were not supposed to interrupt their work even for the duty of prayer, let alone for less significant occasions or tasks. Sabihin, pag inupuan na nila 'yan, bawal mong guluhin 'yan, bawal mong interrupt daw 'yan kahit nga daw kahit nga daw magdasal, bawal mong guluhin kasi they consider yung ginagawa nila as sacred, no? Napaka-importante 'yan kasi they are copying the word of God. Okay? So pag pag may ano ka may asawa kang scribe oh wag niya pag sinimulan na niya yung trabaho niya walang tayuan siguro yan talagang focus sila doon kasi nga seryoso yung ginagawa nila okay my son be careful because your work is the work of heaven should you omit even one letter or add even one letter the whole world would be destroyed okay ganun ganun yung Ganon ganun yung philosophy nila no kumbaga ay pag scribe ka, parang nakasalalay sa yung kapalaran ng buong mundo. Kasi nga naman, pag may malikang sinabi dyan, malikang kopya, pwede nga magka-problema talaga. Diba? So, all the scribes may have known their biblical text from memory. Ito pa isang philosophy nila. Hindi, yung mga scribe, diba dapat master mo yung kinokopya mo? Dapat naiintindihan mo yan. Memorize nila yan actually. No? Mga parisis, diba ba, memorize nila yan. Pag parisis ka, dapat memorize mo yung Bible word for word. So yung scribes, ganun din. Pero pag kinapi nila yan, bawal from memory. Isa yung isa nilang rule. Kailangan meron kang tinatawag na borlage or borlage. Di ko pronunciation. No? Iksabihin, in other words, meron kang kinokopyahan. Okay, yun yung parang yun yung ano nila doon. So, merong bawal from memory. Kasi para sure, no? Kasi mahirap, mahirap na, may human error eh. Parang required sila dapat may official manuscript na titingnan, hindi lang pwede memory. Oo, dapat meron pa nang kokopyahan. Sa ito ay nakakatuwa. Yung mapoproduce mo, 'di ba, meron kang board so ganyan. Tapos meron kang kinok ito yung ginagawa mo, yung kinokopya mo. Once na ma-produce mo yung, yung tapos mo yung ginagawa mo na copy, yan yung pwedeng maging board para sa susunod. No, yung copy hindi siya tinitreat as xerox. Tinitreat siya as authoritative, tinitreat siya as powerful, katulad ng original, yung Burlage nga. No? So, ganun sila noon. Yun yung philosophy nila. Kaya talagang, ingat na ingat. Kaya, hindi nila minamadali yan. No? Years yan, minsan, bago mabuo. Lalo na yung Isaiah daw, parang 10 years bago na, na, finish yung isa. Diba? So, maingat talaga sila sa pagkapi ng mga manuscripts ng time na yun. So, quality over quantity nga. The scribes observed strict regulations Okay. Ay, bago ko pala ituloy ito, panoorin na natin yung video ni Josh McDowell. Ang layo nung nang nasabi ko, hindi ko pa na-play. Okay, so panoorin nyo ito. Not often, when I research something, am I overwhelmed or just sit back and go, Wow, that is fabulous. When it came to the Old Testament and how God uh, raised up scholars and scribes and others to produce the Old Testament, I just sat in amazement. If you ever heard me speak on the New Testament, I talk about the abundance of the manuscripts. Now, a manuscript is a handwritten copy. Over against a printed copy of the manuscripts of the New Testament, I've been able to document in my book, The New Evidence That Demands a Verdict 24,633 manuscripts. That is overwhelming. But when it comes to the Old Testament, there's hardly any manuscripts in comparison to the New Testament. You say, What? Yes. There's a huge amount of manuscripts in the New Testament, hardly any manuscripts in comparison to the Old Testament. But wait a minute. I want to make a statement here. It's going to sound a little contradictory. But in the next few segments, I'll prove the point what I'm going to say. The abundance of manuscripts of the New Testament speaks and gives credibility to its accuracy. However, when it comes to the Old Testament, the lack of manuscripts, the lack of very few manuscripts gives credibility to its accuracy and reliability. you say, wait a minute, that's double talk. how can the abundance of manuscripts of the new testament give it credibility and the lack of manuscripts in the old testament give its credibility? that's a unique idea in history when it comes to the old testament in the next few segments, I'm going to prove that point, that the lack of manuscripts of the Old Testament in no way takes it away from its reliability or credibility, but the abundance of manuscripts of the New Testament adds to its credibility and reliability. That is not a paradox. That is reality. Okay double talk Okay, so have you ever thought that you have you ever thought that you were disciplined or that you had commitment to detail? If ever think you are, then take also a good look at the Jewish scribes who copied the scriptures. When they finished, like the book of Isaiah, with thousands of words, to make sure they had an exact copy, they would go back and count every single consonant and indicate the center consonant. They could tell if they'd added or left out a consonant and which one. Then they would go back and count every single word and indicate the center word because they had a master copy that indicated what the center consonant was of each consonant and the center word of every single book of the Old Testament. And if they had found more than three mistakes, they had to destroy the manuscript. You say, What? Yeah. Just three mistakes is all they could correct. If more than that, then what they would do. They would take that manuscript and put it into a wooden cupboard called the Genitza. Then, when that cupboard was full, they would take them out and bury them. Why would they do that? Because they didn't want anyone even to read a manuscript that had an error in it. And then, when they finished a new copy, normally we, like with the New Testament, we give the greatest authority to the oldest manuscript. The Jews didn't do that. They gave equal authority to the new manuscript. Now, why? For this reason. They had been so careful in the way they copied it. So many built in checkpoints, when they finished, they knew they had a replica of the one they were copying. And the older manuscript could become defaced, it would fade, and could be damaged and misread. And they didn't want to do that. So they would take the old manuscript and use it. In what they would call the synagogue schools, like a Sunday school. And then it became a little too worn to be used there. They would take that manuscript and put it also into the wooden cupboard called the Genitza. And then they were taken out and buried. And the reason they did that, they were so committed to the fidelity of Scripture. That when they finished copying, they knew they had an exact copy. And this would help people to understand it better and to pronounce it better. And that's why we don't have a lot of old manuscripts. They were destroyed. But the lack of those manuscripts in no way takes away from the authority of what we do have. And many historians down through the years have confirmed the accuracy of these scribes. Wow, God went out of his way.

No. Parang ano, parang gusto time natin rin, parang OCD masyado yung standard. Oo. Kasi nga naintindihan, kasi nga sinabi ni Lord, 'di ba? Bawal magdagdag bawal magmagbawas. So, parang they they feel na accountable sila kay Lord na yung ginagawa nila na nakatingin si Lord. Kaya ganoon na lang yung quality ng effort nila kasi nga ano, word ni God yun eh, 'di ba? And so eh so quality ang habol nila hindi quantity. That's why konti ang Old Testament natin. Pero talagang makikita mo yung grabbing respeto natin sa mga scribes, 'di ba? Na ang bigat din ng responsibility nila. Kaya salut salute sa kanila, 'di ba? Okay, so ah, uh, yun nga, mataas yung, yung regulations nila, napakahigpit nila sa ginagawa nila. Sa so, pag nila, letter by letter, hindi siya word for word, letter by letter, yun. Okay, so from at least the 1st century AD onward, the proto-empty masoretic text, mamaya makikita nyo kung ano yan, was generally copied by well-trained professional scribes who were meticulous in their work. Jewish writings mention that the temple employed correct correctors may him who scrutinize the scrolls to safeguard their precision. So may taga-check pa. Ang higpit na ng mga scribes, mayroon pang taga-check, di ba? So grabe yung, yung, yung regulations nila, yung, yung quality check nila. Which, kaya nga pag binasa mo yung Old Testament natin ngayon, magkaka-confidence ka kasi yan yung pumasa dun sa standards ng mga scribes. So kaya nga magkaka-confidence nga na yung binabasa mo sa Old Testament, yan talaga yun. Kasi yung manuscript na pinag pinagkopyahan -ko nila niyan, yung translate nila, yan yung pumasa sa mga scribes, di ba? Okay, ngayon, mar ang yung mga yung regulations ng mga scribes, thousands yung rules na kailangan nyo lang i-observe bago sila mag-copy. Kasi nga sa grading ginagawa nila. Pero dito meron lang walo na pinili. No? i sa evidence that demand sa verdict. So una muna, yung material. Okay, so number one. Kailangan yung pagkukopyahan, parchments. No? Sabihin yung matibay na klase. Di ba pag parchment, gawa sa balat ng hype yan. Kailangan malinis. Okay, kasi uh, fresh talaga. Hindi pwedeng luma na. Tapos pangalawa, Each written column of the scroll must to have no fewer than 48 and no more than 60 lines whose so bread must consist of 30 letters. Sabihin, may standard na na format. Di ba sa atin, pag nag-ano na tayo, parang Times New Roman, font uh, 12, double space. Parang, parang gano'n sa kanila, gano'n. Gano'n yung kanila, meron ng format na kailangan sundin. Para, parang sabihin yung mga scribes, hindi nila pwedeng kopyahin yung manuscript ng, sa para, sa kung paano lang nila gustong paraan. Meron ng, meron ng format yan, na mahigpit talaga. That's number three. The page was first to be lined from which the letters were to be suspended. So, pag sinulat nila yung, mamay makikita nyo yun doon sa video, may papakita akong video. Pag sinulat kasi nila yan, di ba may parchment. Hindi yan nakapatong sa lamesa. Naka ano yan, naka parang may frame. Ito, tinatali siya sa frame, kinakabit ng ganun. Tapos parang pag sinulat siya, naka, parang nakaslant siya ng konti. No? Parang patuloy sa artist, nakatayo siya. Hindi siya nakapatong sa lamesa. Makikita nyo, makikita mamay. And then, the ink was to be black prepared according to a specific recipe. So, uh, may ano may standard pa na color, 'di ba? Font color. <laughs> di ba? Yung mga nag-aaral sa college 'yan, 'di ba, nang thesis kayo, may mga requirements yung prof niyo. Diba? Ito may font pa, kailangan ay may kulay pa yung font, dapat black. Saka yung ink na 'yan, isa pang problema 'yan. Ang tagal din i-prepare niyan. Hindi naman nila binibili lang sa tindahan niyan. eh. Ginagawa rin 'yan. Tapos, ito na ha? No word or letter was to be written from memory. Bawal yung galing sa ano. Ha? Kailangan, kahit pa sabihin mong kapisado mo na yung verse. Oh, For God so love the world. Ganyan. Hindi mo pa yung gawin yan. Kailangan siguro doon mo na yung kinokopihan mo. Yun talaga yung nakalagay doon. ba? Diba? So, bawal from memory. And then, There was to be the space of a hair between each consonant and the space of a small consonant between each word as well as other several spacing rules. So, paraan nila yan para ma-check nga yung pinaliwanag ni Josh McDowell kanina. Parang pang-check nila to kung para pag, pag na review nila, dyan nila makikita kung may mali. Kasi di ba pag nag-check ka ng error, minsan di mo naman napapansin yung mga maliliit na errors eh. So, naglagay sila ng parang parameters para ma walang makalusot sa mata nila. Kaya spacing-spacing sila na rule. Tapos ito pa, may, may dress code pa. <laughs> the scribe must wash himself entirely and be in full Jewish dress before beginning to copy the scroll. So, sangka, Di ba? Magkukopia ka lang ng scroll. May, may dress code pa. <laughs> ganun talaga. Parang dapat comfortable ka. Dapat ganito tuwing suot. Kasi nga, ano nga eh, mataas yung tingin nila sa ginagawa nila. Eh. Hindi yan parang simpleng copy-copy lang. No? Kaya na, may dress code pa. Ito nakakatawa yung pang-eight. He could not write the name Yahweh with a newly deep brush, nor take notice of anyone, even a king, while writing this sacred name. Bakit? Taba, pag tinagalog natin yon, bawal nilang isulat yung pangalan ni Yahweh na yung, yung pang-brush nila bagong sausaw. Bakit kaya? Napaisip ba kayo doon? Bakit kaya bawal yon? Bakit bawal yung bagong sausaw? Sige nga, sinong Pronto error, Kwege. Bakit? Bakit? Bakit magpo sa error? Kasi kapag bagong sawsaw, baka ano eh, masyadong pagmadiin, eh, uh, hindi oh. mabablatch geez. yung paper. Uh, Oo. Oh. pero meron pa bro, malapit na na. The point na ni J.I. Eh. Meron pang isang issue pag bagong sawsaw eh. Good point yun kay J.I. Good point yun. Kakapal? Nakakapal? Or sino na try sa ano? Di ba pag nag-watercolor kayo, pag kasawsaw mo, ano nangyayari? May? Matumbig. May tumutulog. So. Hindi ba? Kakalat? Oo. Di ba? Di, kasi pag bagong sawsaw yung brush, ang tendency kasi baka may tumulo kasi nga fresh yung ano eh yung mo eh so baka may tumulo eh di ba So, yung Hebrew writing nga yung Hebrew language may mga tuldok-tuldok may mga ayota may mga jats di ba so parang isang yung isang tuldok pwede siyang magkos ng maling interpretation ganun kasi sila kasilan kaya bawal yung bagong sawsaw kasi ang isusulat mo pangalan ni Lord eh so mamaya sinulat sa sagrado yung yawi sa kanila hindi nila yun hindi nila pinopronounce yun eh. Kumbaga ino you know, yun sa kanila big deal sa kanila yung yaw, yung WHW ay uh, yung YHW yeah. Actually hindi pa nga sa modern era daw, hindi pa daw natin sure kung ano yung tama dong pagbigkas kung pagka uh -oh. sa mga Jewish sa uh, Judaism uh -oh. forbidden sila to say it kasi you might blaspheme the word of God parang uh -oh. ibang yung level ng social norm not be. Yeah, very good no? ibang level yung respect nila kaya yeah. Kaya pag sinulat yung pangalan ng Yahweh, bawal yung bago so. Kasi ano ba? May sulat alam mo yung, yung pangalan. Tapos may tungulo. Oh, alam mo yung substitute nila whenever they pray? Instead of Yahweh or Jehovah, whatever tamang pangulat. Master na lang. Make it Adonai. Oh, Adonai. Master. Adonai. Or oh. the lo Lord. Parang gano'n. Oh. Yes, very good Jojo no. So yun no, kaya bawal yung bagong sauce. So, Tapos 'di ba kanina, pag sinimulan niya yung pag-copy, bawal siyang istorboin, bawal walang tayuan, focus lang siya doon. Sabi nga daw dito, kahit pa may dumaang hari, <laughs> wag kang wag mo papansinin yon, sabi di ba? Parang allowed allowed sila na ignore yung hari kasi nga yung ginagawa nila sa grado. So you see yung pag mo yung ganitong practices, parang masasabi mo na yung binabasa mo sa Old Testament, talagang yan yon kasi ang higpit, napakahigpit, no? So, yan nga, so the goal is quality over quantity. The manuscripts from the Judean wilderness provide evidence that scriptural texts were transmitted with considerable care by Jewish copies The difference between the Judean desert text, yan yung mga empty na yan, though frequently slight, kahit though may konting differences, open was do not affect the meaning of the text for the most purposes. Siguro, hindi maiwasan talaga na may unting-unting nakakalusot na mali, di ba? Pero hindi siya, na, hindi siya parang grabing parang mistake naman. Parang, parang pwedeng, parang at tolerable. Parang ganon. Yung kung ano man. So, yung pangalawang naka, ano, naka-orange, yet from whatever scriptural model they were copying, they presumably did the work with care according to the prevailing rules of the professions. So, talagang quality. Kaya although konti yung Old Testament na meron tayo na nakuha natin, pero the fact na ganyan yung level ng care, ganyan yung level ng strictness ng regulations nila, it's we can say na yan talaga yung original na message ni, ni Lord. So panoorin natin yung isang video by the way nasa ano to nasa page to lahat ni Josh McDowell May, di pa pala ako nag subscribe <laughs> Ayan, tapos ito yung itong playlist na to is the Bible Reliable nandun lahat yan yung mga pray natin so hindi ko lang ma-pray lahat syempre hahaba tayo so ito panoorin nyo yung level ng ano Josh McDowell din to let's have a moment of honesty here everything we believe hangs on this book being true A book that's been copied by hand in a game of telephone lasting centuries. Yeah, let's deal with that doubt for a minute. To trust this book, you have to trust the people that made it. So, let's look at the work of a scribe responsible for the Torah. Before he can ever touch ink to paper, there are 4,000 rules he has to memorize. He's a professional responsible for every stage of production. Preparing the you know? uh siya. -huh. Uh -huh half na, na skin creating a grid with pinholes and string so each letter is in the same place each word reads with the same ease and accuracy as the original even the tedious task of preparing a day's worth of ink from gallnuts he copies one word at a time first saying then writing then saying it again make a mistake on God's name he starts the whole document over. Every single letter, 304,805 of them, is written according to a prescribed set of strokes. He writes with a feather quill, by candlelight, with ink that bleeds and runs, and the letters must not touch. We're talking about a lifetime of backbreaking dedication. And that means this book is not just any book. It means that the words it contains God meeting his people face to face, God leading, protecting, providing for them. Those words can't be a mistake. So we're forced to deal not just with words, but with the living God himself. Yun, uh, diba? Back-breaking dedication. <laughs> Masak masakit sa likod yung ginagawa nila. <laughs> okay? Ayan. So, uh, parawin natin yung isa pang video para tapos na. Last na to. Isn't it amazing that with the New Testament, we give a greater confidence to the number of manuscripts? With the Old Testament, we don't. The lack of Old Testament manuscripts in no way takes away from the authority that we do have because of the scribes, that God gave them such a commitment to discipline to copy the scriptures exactly. Sir Frederick Kenyon. Who was the curator at the British Museum? One of the top experts in the world on manuscripts made this observation about the caution of the Jewish scribes in copying the scriptures. Kenyon said, The same extreme care which was decoded to the transcription of manuscripts is also at the bottom of the disappearance of earlier copies. When a manuscript had been copied with the exactitude prescribed by the Talmud and had been duly verified, it was accepted as authentic and regarded as being of equal value with any other copy. If all were equally correct, age has no advantage to a manuscript. On the contrary, age was a positive disadvantage. You say, what? Yes, a disadvantage. Why? since a manuscript was liable to become defaced or damaged in the lapse of time a damaged or imperfect copy was at once condemned as unfit for use and you know what they did with it they put it into that wooden cupboard called the ganitza and when the cupboard was full they took them out and buried them and yet the lack of manuscripts in no way takes away from the authority of what we do have Simply because, as Kenyon acknowledged, there was such a commitment to exactitude, to truth, to accuracy, and they built in so many checkpoints to make sure they'd been accurate, that today we can have a confidence, thus saith the Lord. I never could have done what they did. I mean, I stand at a microwave and say, hurry up! <laughs> I don't have the patience to do what those scribes did. But you know what? I am so thankful they did it. Amen. Ministry yan. Amen. Ministry Amen. yan. Talagang pinili sila ni Lord for that task. Di ba? So, nag-guess nyo yung sinasabi niya doon, pag luma na yung manuscript, tinataponan nila. Kasi nga, quality. Pag, pagtingin pag tingin nila unfit na for use, madumi na, mag-udin na maintindihan yung nakasulat, sinisira na nila. So kaya tayo konti ang manuscript natin sa Old Testament. Pero ay dapat na konti, ibig sabihin quality yung mga nakita mo, yun yung mga talagang uh, good condition pa yung ano. So very ano talaga sila, no? So, siguro OA ang level siguro minsan, pero hindi gan talaga eh, di ba? Mabubuti na lang, di ba? So clearly oh, Ano yan, Ate Tess? Sabi ko ba po, lang, thank you. Uh Oo, -oh, ba? Diba? So clearly, all the aforementioned community subscribe esteem the scriptures as authoritative, perhaps even as canonical, and so them as addressing their deepest concerns as necessary for directing their conduct. Okay, yun. So yung copy, hindi siya tinitreat as copy, no? Tinitreat na siya as parang authoritative as doon sa pinagkopyahan. Okay? Okay, so yun. Okay, ngayon. So, yun, yung scribes, yun yung sagot. Okay so amazing ba? Diba? so palakpak palakp natin yung mga scribes no sa sa buhay nila na pinili silan thank, thank you sa kanila no ministry yan okay so ngayon ang pag-uusapan natin sunod naman uh, ay yeah, check ko muna yung mga chat parang ipa na nagluluto pa daw siya. ito <laughs> so the biblical manuscripts okay so tapos na tayo no? yun yung sagot paano natin nasabi na yung old testament reliable dahil sa ministry ng mga scribes no na ginamit ni Lord para siguraduhin na eksakto yung pagkakakapi. okay So, yung sagot doon. Kaya may confidence tayo na yung Old Testament reliable. So, from this point naman, ang pag-uusapan natin, yung mga actual na manuscripts na, na, meron lang tayo. Kasi di ba nga, unlike sa new, wala tayong sangkaterbang manuscript na umabot ng 24,000. Sa old, napaka-konti lang. So, ito yung ilan sa mga Old Testament manuscripts na meron tayo na good condition and yun nga, very nakapasa to sa standards ng mga scribes. So, game na kayo? Okay, so number one na dyan, syempre, yung pinaka, I think, perhaps the most important na Old Testament manuscript natin. Ay uh, yung dewe, galing sa mga Hebrew to, ay uh, yung Hebrew sources is been written in Hebrew to, no. Number one, syempre yung Masoretic text, no. Ano pag nagbabasa kayo ng mga study Bible nyo or ano, lagi mo maririnig yung the Masoretic text, no. So, uh, the Masoretes were a group of Jewish scholars from the 8th century uh, CE onward who maintained ancient traditions and developed new ones for copying the biblical text for liturgical or scholarly use. So, Uh, ang purpose nila is for liturgy and scholarly use, no? Kasi 'di ba kagaya ng ka kanina, sabi ni Josh, may mga manuscripts na ginawa para sa temple lang, temple services, pero ito pang pang ano to, pang study, no? Pang mga pare si ang gagamit sana, mga ganong level na parang may mga pari ang mga gagamit. So, natural, no? May very, very uh, ano to, very scrutinized scrutiny, iniscrutinize talaga nila to. Maganda 'yung pagkakakopya nito. Is earlier scholars who had maintained this tradition, no? Na scribes had as their chief concern establishing and preserving the correct form of the biblical text many scholars refer to the early form of the text that the masoretes took and so yun, yun yun yung masoretic text no so buong bible yan ay buong old testament yan ha yung yung masoretic text buong old testament yan hindi siya yung fragment lang na ganyan na buong old testament yan so allele po codex a yan pa yung isang ano ah uh, copy ng Old Testament. Yung Leningrad Codex, ayan, yun yung actual na copy niyan. And then yung Biblia Hebraica Stuttgartensia. Malapit sa puso ko yan kasi meron ako niyan. Hindi ko lang dala ngayon, nasa office, no? So, binama na sa akin ni Ate na si ano, P. Parkin, bigyan niya sa akin yan. Binigyan ako ni P. Parkin ng Biblia. Bible talaga, in Hebrew? ah oh. uh, Pag check mo yung Bible na yan, Hebrew talaga na alagay dyan. Walang English ka may... <laughs> eh, yung English, yung parang mga comment-comment. Pero yung parang ano siya, Biblia, Hebraica, Stuttgart, ano talaga, Hebrew talaga. So, pag nag-aral kayo sa seminary, tapos nag-aral kayo ng Hebrew, requirement yan yung Biblia, Hebraica, Stuttgart, Tensha. Kasi ang exam nyo doon ay magbabasa kayo ng Bible na Hebrew talaga. Walang ano, tapos itatranslate yeah. nyo yun sa English. <laughs> no? So... Second, Second, Temple Hebrew Bible na to, no? Tama. Uh, Oo. Oh. So, yeah, no. So, bukas pakita ko sa inyo yung copy ko niyan. May mabibili pa diyan sa ano? ano Is it available? Nabibili yeah, store? nabibili po yan yung student guys siya, mabibili siya. Pero hindi mo siya mabi- parang mabibili mo siya, pero tanong, maintindihan mo ba? <laughs> Kasi kailangan mo ng accompanying uh, training, no? May magtuturo sa iyo. Kasi Hebrew lang talaga siya, walang kunyari yung Genesis hanggang Malachi, uh, Malakay, ganyan. So, naka nakalatag sa iyo yun ng Hebrew. No? So, ah uh, pang ano siya, pang students siya, pang mga seminary students. Ginagamit yan sa mga nag-aaral ng Hebrew. Meron din ganyan sa Greek. Meron din akong copy ng Greek. So, ah uh, ah uh, ano siya, atag dito, uh, PDF file lang. Halimbawa, ito, pakita ko sa inyo. So, na Greek kasi ako ngayon. As of Old Testament, Wala pa ako so, sa um, Hebrew. Ah, uh, ito. Ah, uh, pang Old, te uh, Old Testament yung Hebrew, di ba? So, kanya ito yung ah uh, ito at ito yata yan. Yeah, so ito yung sa Greek namin, no. So ayan oh. No? Yeah, okay, ganyan siya. Oh, so kailangan mong ano 'yan, uh, 'yan. Nasa so, punta tayo sa Jan. Oh, okay, yeah. punta tayo sa Jan. O oh, Jan 1. Oh. Oh, na <laughs> oh. In the beginning. oh. Alam ko alam ko kaya, kaya ko basahin kasi alam ko yung nakalagay. Ayun <laughs> Ay, na nga. <laughs> Ayan, so ganun ganun na parang. Yeah. Uh. Okay. So, okay ngayon 'di ba? Ano, ah uh, ito ito yung copy natin ng Masoretic text. Ngayon, ang isang strongest pa natin na point or parang argument, 'no, kung bakit uh, sure tayo na yung nakalagay sa Old Testament 'yan talaga. Sobrang blessing talaga ng Dead Sea Scrolls. Kasi yun, di ba yung Dead Sea, na-discuss na natin to di ba? Yung sa Dead Sea Scrolls, ah uh, ito yung mga tambak ng mga manuscripts na na-discover dyan sa, sa caves na yan, malapit sa Dead Sea. Ngayon, kasi yung mga manuscripts na nakita dyan, Old Testament lahat. Okay, puro Old Testament lahat yung nakita diyan. Yung buong Old Testament nga nakita, puwera sa Esther, yun lang yung wala doon. Pero yung buong uh, Old Testament nandoon, as maganda pa yung condition ng karamihan. Ang pinaka isa pang blessing doon is yung age ng mga manuscripts kasi the nature nung inaral ng mga archaeologists, it dates back to 2000 years in the past. Sabihin yung mga manuscripts na yun, 2000 years na yung edad nung, nung 1947. So ngayon mas tumanda pa sila. So, naikumpara yung content nila doon sa mga Old Testament manus, doon sa Masoretic text, yung mga ganon, na ikumpara, and then, almost the same. ba diba? So, kaya ang laking bak, ay okay, so parang naglalo tayong nabush yung confidence natin na yung Old Testament manuscripts na na bata-bata na nakuha natin, eh parehas na parehas doon sa mga 2,000 years old na mga manuscripts na nakita sa Dead Sea Scrolls, eh di lalo tayong na, ano, na confidence, ay talaga parang parehas, ba diba? So, ah, uh, Yeah, so yung basahin ko na yung mga orange siya. So it should be remembered that until the time of those discoveries, no early Hebrew or Aramaic scripture texts were known except for the Nash Papyrus of the Decalogue. Pinakaluma na yung Nash Papyrus. Mamaya makikita nyo yun. Pero nakatulong kaya nung nadis na-discover yung Dead Sea Scrolls. Talagang lalo tayong nagka-confidence kasi nga super kapareha siya. So therefore, the discovery in the Judean Desert of many Hebrew Aramaic texts dating from two millennia ago has considerably advanced our knowledge of the early witnesses and the procedure of the copying entrance meeting of texts. Yan. So yun, sobrang blessing yan. So ito pa yung ibang manuscripts na nakakatulong sa atin, no? yung The Samaritan Pentateuch. So may version yung mga Samaritans ng Pentateuch nila. Kasi nga, di ba, mahidwaan yung Jews na kasamaritans. So syempre, miss, ano, parang bawal maghiraman ng Bible. Right, right. uh, so meron yung din sila. Yung tawag sa parang version ng Judaism ng Samaritan, tawag nila Samaritanism. Pero I think similar lang din yung theology uh, ah, sa Judaism. Uh, Tama. Hmm. Similar lang din. Saka, yun nga lang, ang kaibahan sa kanila, pentachok lang. Pero ang laking tulong yan kasi nako Kasi yan nga, di ba, pag may mga nakikita tayong manuscripts, yun agad mong isipin eh. Compare mo agad kung parehas, di ba? Ayun yung nakikita naman, parehas nga. Yung Nash Papyrus, ayan, nasa gitna. And then, meron pang silver amulets na no? sabihin meron parang mga alahas no, na may word ni God, nilalagyan ng word ni God. parang parehas natin, di ba? Parang yung ginagawa natin, di ba? Yung mga mag natin, may Bible verse, di ba? Naglalagay tayo ng Bible verse kung saan-saan. <laughs> ginagawa na nila yun noon pa. Pero ang, ang, ginagawa ng mga dati, parang mga royalties, ayan, sa mga, uh, mga silver amulets, mga, parang mga alahas nila. Nilalagyan nila ng mga Bible verse. So, although may konting Bible verse lang, pero at least nalaking tulong na yun kasi nakukumpara mo eh, kung parehas nga eh. 'di ba? Pero nakakatuwa lang din mga tao noon, no? parang parehas din natin sila mag-isip. <laughs> Nilalagay yung Bible verse yung mga gamit nila. Ganyan. So, ah, amazing lang. Ayun. Hindi pala bago 'tong ginagawa. No, dinaba Ginagawa na nila noon pa 'yon. Ayun. So, so yun yung mga Hebrew sources natin, no? So, unti lang pero at least quality naman. Meron ding non-Hebrew, sabihin ibang language 'to. Ito na yung lagi yung naririnig, the Septuagint. Ano ba yung nasino naririnig 'to, yung Septuagint? Lagi na narinig sa term na 'yan, Septuagint. Bako nagbabasa kayo ng mga study Bible? Yes, yung, please. Uh, so oh, Septuagint. Sure Oo. Oh, oh. So yung Septuagint, may Roman numeral. Ilang anong number 'yan? Kung sero no kay sa Roman numeral. LXX. That's 70. 70. So baka kaya siya tinawag so yung Tukati Church yung Septuagint, yan yung Greek translation ng Old Testament. Kasi di ba may Old Testament, anong original language ng Old Testament? Hebrew. Hebrew. Hebrew na may konting Aramaic, di ba? So kasi ang nangyari di ba after nung ni Alexander the Great, ayan na di ba si Alexander the Great kasi di ba di ba nagtataka bakit yung New Testament Greek tapos yung Old Testament Hebrew Aramaic kasi English sa, Hebrew. oh kasi in between those uh, yung events nung dalawang yon, sinakop ni Alexander the Great yung Palestine, no? uh, yeah. Yeah. So, syempre, pag ikaw na yung may-ari ng lugar, ikaw na yung masusunod, di diba? So, syempre, language mo yung masusunod. Kaya, syempre, uh, Greek siya. So, Greek na yung language. Kaya naging Greek yung language from that point onwards. So, syempre, may mga na-convert sa Judaism. May na-convert sa Judaism. May kagaya nila, meron, di ba, mapapansin nyo ba sila root? sa Bible, di ba, mga converts sa Judaism yung mga yon, mawabite siya, di ba? So, may nako Mga Gentiles, yeah. Oo, yung mga Gentiles na nako-convert sa Judaism. So, syempre, Greek sila, eh, kaming masusunod. So, parang, imbis na kami mag-adjust sa language nyo, i-translate nyo na lang sa language namin. Ganun nangyari nun, di ba? Kami na kami ang masusunod, eh. Kung maga, kami ang, ano, eh, as authority. So, yung, yung Old Testament, translate sa Greek. So ang nag-translate noon ay 70 na tao. So kaya siya tinawag na the Septuagint kasi tinranslate siya ng 70 na tao. So na uh, Greek became the lingua franca extending from Egypt in the pasturian. So yun yung nakalagay doon. Kaya, yun, uh, so yung Septuagint dahil bago-bago yan, ang laking tulong yan kasi may, parang yan yung reference natin sa Old Testament. Although hindi siya yung original na Hebrew, pero magandang tulong yan para kasi comparison eh. Kung paano, parang yung the way they translated the words. Ang, ang dami natin makukuha ang insight doon eh. Bakit itong word ang pinili mo? Bakit mo translate yung Hebrew word na to sa ganyang Greek? ba? Diba? So, ibig sabihin, dagdag kaalaman yon para sa mga scholars. Ang laking tulong noon yung Septuagint na na ayan, the Septuagint is one of the most important Bible translations. So actually, yan yung, yung mga unang Bible translations, di ba? Na translate sa Greek. So the historical... Uh, brother, I would like to add something. I believe in... ito rin yung Bible na mga, not only, probably not only the Jews, uh, the, the, the the Greek who converted Judaism, but also the the Jews in exile, I believe. Pwede rin kasi nga 'di ba nung uh, kasi nung naging nung sinakop ta sila ng Greek tapos naging Greek na yung language ng no, mga sumunod na Jews yung mga next generation so syempre hindi na sila nakakaintindi ng Hebrew so yung, yung Greek na yung binabasa nila <laughs> Yung Septuagint na mm -hmm. uh oo -oh. uh, makes sense uh oo -oh. so pero ano karamihan sa kanila tinatry pa rin mag-aral ng Hebrew eh pero syempre din na nga, Greek na yung kausap mo mga tao sa paligid mo eh. 'di ba yun ay unang mong language na Greek na So syempre pag hmm. so, kasi pa ng... even the modern Jews no yung after the uh, the the diaspora may mga grupo ng Jews sa uh, sa Europe tawag nila Ashkenazi Jew mayrong ah, yung Hellenistic Jews, Jews 'di ba the Hellenistic may, uh, Jews oh, mayron mm -hmm. ding Ethiopian Jews oh yun ayo yun, oh, oh. parang same yeah. issue parang hybrid sila no Jews sila pero may kounting Greek ano na sila influence na may language nga po na Jewish na parang German of nature yung Yiddish oh. 'di ba eh uh, Yiddish, Yo, yun yung, yung Hebrew ngayon, parang Yiddish, parang most parang doon siya nanggaling. Pag, ka oh, pag pumunta ka sa Germany, pag pumunta ngayon sa Israel, Hebrew yung language nila, pero hindi siya yung sa Old Testament, iba na. So hmm, but, modern Hebrew. Modern Hebrew na siya. Ayan. So, 'yun, thank you Jojona. No? So, besides orange panel was not only of value for those who did not know Hebrew but also very acceptable as the sacred text to the Greek-speaking religious community instead of the source text. So, 'yun, 'di ba? Wala na nga tayong copy ng Old Testament, pero good thing meron tayong at least Greek na translation. So, wala, mabuti na yun kaysa wala, 'di ba? Marun <laughs> laking tulong. at least compare natin yung mga words sa yung translation nga, 'no? Laking tulong 'no. Bakit 'yun yung word na ginamit mo? Yan. So parang nga, yun, 'yung legacy ng translation doon na nagsimula 'yon, 'yung dahil sa Septuagint. Okay? So ngayon, okay, may 'di ba, may Hebrew, tapos meron tayong Greek na translation ng Old Testament. Meron din tayong non-biblical manuscripts, okay? So ano naman tong mga 'to? Hi, 'Yung mga manuscripts na 'to, hindi siya 'yung Bible as we know it. Mga uh, external 'to, outside na mga manu, 'di ba? Sabi ko sa inyo nung time na 'yon, hindi lang naman Bible ang manuscripts eh marami ding mga extra na mga manuscripts, mga commentary, mga parang may mga study bible na noon, may mga pag na noon. 'Di ba? Ngayon pag pumunta ka sa library, Christian library, hindi lang naman bible ang paninda, 'di ba? Merong mga Christian books, minsan may mga, di ba, mas marami pa kang gano'n eh, kaysa sa Bible, minsan, di ba, pag pumunta ka sa Christian na, na mga bookstore, yung mga sulat ng mga sikat na pastor, mga books nila, ganyan. So parang may mga gano'n din ang time na yun, may mga authors na rin, may mga, may mga Christian authors na rin, kung no, parang gano'n ang datingan, no, na nagsusulat sila about dun sa, yung parang uh, devotion nila, o yung pagkakaintindi nila, comment nila sa passage na to, ganyan. Siyempre, pag magsusulat ka about the Bible, di ba iwasan, magkukot ka ng mga scriptures doon, di ba? So, yun, yun na nga, nakakatulong yun, yung mga ganun na, at least makumpara natin kung yan talaga yung original na passage, ganyan. So, ano ba yung mga example ng mga non-biblical manuscripts? So, yung Aramaic Targums, di ba? Yung, Hebrew, uh, yung Old Testament written in Hebrew na may konting Aramaic. So, meron din tayong mga nakitang Aramaic Targums nga na nakakatulong para ma-cross-reference kung parehas yung content. Yan. So, at maganda pa dito, kasi 'di ba nga yung mga writings na to, hindi naman siya purely yung Bible lang, may mga comments, 'di ba? May mga may mga ini-insert na mga teachings nila. So, hindi siya considered as Bible, ha. Ano to, considered lang to as parang supporting materials. Pero yun nga, ang dami natin nakukuha sa mga to, kagaya ng mga yan. They may contain early traditions concerning the reading of the text. They include early Jewish traditions as to the interpretation of the biblical text. Makikita natin kung paano mag-isip yung mga tao noon. Parang ba, ba, paano nila in-explain yung passage. ba? Diba? So, ang ganda noon. Makita mo kung paano nila in-interpret yung mga passage. So, they are written in Aramaic which is closely related to biblical Hebrew. Ayan. So, laki tulong yan. Then, yung the Mishnah and the Gemara. So, ito, parang ano naman to? Parang curriculum sa college. Okay, so the Mishnah is the basic document of rabbinic Judaism compiled around 200 CE. It is fundamentally a curriculum for the study of Jewish law arranged topically. So parang Bible siya pero hindi siya yung sunod-sunod na assist. Parang nakatopic siya. Kasi nga parang pang-school pang, pang school to eh, pang-training siya. So ang ganda rin kasi ang laking tulong din ito kasi nga yung commentaries eh. Yung mga paano nila iniinterpret yung mga passages. Nag, nakaka, ano, nakakadagdag sa insight yon And ito na yung maganda, yung the midrash, no? The, the first study Bible. <laughs> Ayan, so the midrashic method is a technique of scriptural exposition. So, itong midrash, Bible siya, pero may commentary sa baba. <laughs> parang may commentary sa gilid. Does that look familiar? <laughs> yeah, no? study Bible, no? May, may pa-exposition. Yeah, parang di Okay, may kaya yung version, parang may counterpart ganyan yung NIV, yung devotional study Bible, NIV. Ah, parang, may uh, pa-explanation pa uh, ng dagdag. So, Nakakatawa kasi may ganoon na pala noong una pa, no? So, it concentrated primarily on the Torah, which was the supreme authority for the Midrashic method. It was studied as the basic text. So, scholars and students explained how specific laws derived from the biblical verses or words and how the laws were to be applied. So, study Bibles. So, May mga silang ganyan. So, ang laking tulong yan, di ba? Kasi nga, unti na lang yung manuscripts, eh. Pero pag na may mga ganito ka pang nakikita, ang laking tulong talaga. So, ngayon, Okay, comparing na tayo. Ito yung mga para... Kasi di ba, nga diba, yung question ng iba eh, Ang konti ng manuscript ng Old Testament. So, parang paano mo mapuprove na reliable yan? O, Kasi hindi pa sila contento dun sa ministry ng mga scribes, no? So, Okay, di ba? So, the, ito, yung, ito yung mga technique nun. So, the first responsibility of an interpreter of the Bible is to determine precisely what the author wrote. Di ba wala na yung autographa, yung original. So, ito yung mga technique na ina- is ginagamit natin para ma-determine yung mga bagay na yan. So, let's jump in na. So, una muna ito, yung methods for determining the best reading. So, ito yung, ito yung default na ginagawa nila. So, una muna, gino nila yung evidence o yung mga manuscripts na meron. Tapos, i-evaluate nila yung content. Okay? Tapos, ang ang nangyayari kasi minsan magkakaiba, may nakikita sila na, kasi nga hindi naman yung nakikita ng mga archaeologists, hindi naman lahat manuscripts eh. Meron nga sila mga nakikita mga commentary. Mas maraming ganun yung mga commentary kaysa dun sa actual na manuscript talaga, yung actual na Bible. Mas maraming commentary. So, ang ginagawa na lang nila, kinocross reference na lang nila yung sinabi nito pares ba sa sinabi ni ganyan, 'di ba? Yun yung tinatawag na the the most plausible reading. Then pag nakita mo, oh, lima, may nakita kang sampo, medyo magkakaiba, pero pare-pareha sila nang sinasabi. Oh, na, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul. So parang they get, doon pala, magkakakonfidence na sila na, okay, oh, mukhang ito nga talaga yung sinasabi niya. And then, Meron pang conjectural emendation. So ano 'yun? Parang ito na yung guess na to. Hula na kung ito, ito ba talaga yung nakalagay doon. Hindi naman natin ginagawa, hindi nila laging ginagamit 'to. Parang ginagamit lang nila 'to kapag talagang kapos na kapos yung meron. Parang wala na talagang makita, no? Saka hindi naman nila porque yeah, ginawa nila 'to, yun na agad yung ipapublish nila. Hindi nila yung dinediretso as ano. Kumbaga, it lives for, syempre, for ano pa rin, evaluation pa rin. Pero okay mag-alala kasi parang dagdag nga lang yan nakaparaanan kasi nga limitado yung content, nakikitang manuscript. Pero meron naman tayo nakikita, yung nga, yung mga masoretic text, doon na nakabase yung Old Testament natin. So, doon pa lang, confident na tayo na yun talaga yung word ni God. Ang point, ang point lang nito, merong paraan, merong paraan, kahit konti yung manuscript. Tapos, meron din kasing intentional chances and intentional scribal errors. So, Teka, kakala ko ba yung mga scribes, kinakopy nila ng eksakto. So bakit ngayon, bakit may intentional chances? tas meron pang unintentional na mga error sa so paliwanag natin. Yun nga, ba diba, scribe sila, tao lang sila. Kahit pa anong galing mo, kahit anong ingat mo, may nakakalusot pa rin. Okay, so para mas ma-gets natin, basta natin yung book. So, huwag kayong, makano, huwag kayong malus yung confidence nyo. Okay? Ito may paliwanag dyan. Okay. So yung unintentional scribal errors, yun nga yung mga hindi maiwasang mali. Kasi nga yung Hebrew letter, ah uh, sobrang magkakamuka, merong mga ganito, yan o, oh, kunyari. Yung, yung letter na to, letter D, pero ito, kamukha lang niya, letter R, yan. Kaya nga, di ba sabi dito sa Genesis 10.4, sa isa, dodanim, sa isa, rodanim. Okay. Meron din homophony substitution of words that sound similar. Meron mga ganong word. Di ba tayo nagkakamali din tayo sa mga ganyan? Yung eats, saka eats, so, ganyan. so, meron din ganyan sa Hebrew. Meron ding haplography. Okay, ano naman yung haplography? Yung alam, napans napansin nyo ba yun? Na -try? Ewan ko na ito, na-experience nyo pa yun. Yung pag nagsusulat ka, parang nauuna yung utak mo sa kamay mo, yung may nalalaktaw at salita. Kulang nanda, kulang nang a, eh, mo pag nagta-type kayo, napapansin niyo ba 'yon? Yung may na- may nalalaki. Yeah, yeah. Relate, relate or relate. <laughs> relate, 'di ba? Nauuna utak mo sa kamay mo, no? 'Yun yung haplography. So na experience din ng scribes 'yon Kaya nga sabi sa kanila, huwag kayong kokopya by memory. Kailangan may kinok, may sinusundan kayo para maiwasan yung mga ganito. And then, kabalik na rin ng haplography, yung dittography. Ito naman yung nadadoble. Ewan ko, pag nagtatype kayo, ako, lagi ako na-experience to. Nadadoble ko yung da. 'di ba? Dada ganyan na. So, nagararanasan din nila 'yon. So, hindi maiwasan na may errors dahil sa mga ganitong human error. Okay. Ngayon, meron din bukod dun sa unintentional, meron din silang sinasadyang baguhin. Okay, so una muna, yung spelling and grammar, sinasadya nila minsan baguhin kasi nga yung community or culture na, na nandun sila sa time nila na yon, eh, hindi na maintindihan yung, yung term na yon. So minsan binabago nila yung term or yung word para may konting binabago. Harmonization, Okay, so parang pina-parallel lang yung ano, yung kunyari ito, yung sa Genesis 14:14. 14, nakalagay doon, 'di ba? Abraham pursued God's captors as far as the city of Dan. Pero pag tiningnan mo doon Judges 18 sa Joshua 19, hindi pa naman binention yung bayan eh. Ibig so, sabihin yung scribe, dinagdag na yung pangalan ng lugar kasi nga para maintindihan ng mga audience niya. Ayan, so you you, you, changes, meron din ganon. Kaya ito, yung second Samuel 12.19, Why have you despised the Lord? Pero sa Masoretic text ang nakalakay, Why have you despised the word of the Lord? So parang, ang ginagawa ng mga scribe, ini parang ina-explain, dinadag, may dinagdag silang konting word para lang ma-emphasize nila yung, parang ano siya, ang dating nito parang, Uh, para phrase na may ini-insert na konting word para mas malinaw yung point kasi nga kaya nito why have you despised the Lord? Parang in general siya masyadong broad yung message. Pero dito mas na-emphasize yung yung specific, 'di ba? Why have you despised the word of the Lord? Parang may dinagdag na word pero yung thought hindi naman na bago, no? So parang yun pa rin naman yung gusto nilang sabihin, eh. i-emphasize nila, parang mas in specify lang nila. So may ginagawa silang ganun. Meron ding theological changes. Kasi nga, di ba, ang scribes, hindi lang sila basta nagkokopye. Eh. Naiintindihan nila yung kinokopya nila. So, kunyari, meron silang isang manuscript na parang, kunyari, ito nakalagay, God remained standing before Abraham. However, the image of standing before someone had come to den denote a role of servitude to that person. Therefore, the sentence structure was rearranged. Parang si God pa ngayon yung nagsuserve kay Abraham. So, parang binabago, parang ina-adjust ina nila kailangan kami para maging theologically accurate. So, additions and glosses, yun na yung parang may mga naiiwan, may mga commentary minsan, hindi maiwasan, and other changes. So, ito para mas mag-get yung pinag-uusapan natin. Napansin niyo ba sa Bible niyo na may mga verses na naka-parenthesis? Ayan ito. Oh, John 1 verse 14. And the word became flesh and dwelt among us, and we have seen his glory, and glory as of the only Son from the Father, full of grace and truth. Tapos yung 15, naka-parenthesis. John bore witness about him and cried, This was he whom I said, He who come after me ranks before me because he was before me. Sa ESB yan. Sa NLT, hindi nila pinarenthesis yan eh. Pero kasi nga, naintindihan nila, mayroong mga minsan may mga sinisingit na mga commentary. Yan, so... Kaya siya pinarenthesis ng ESB para i-denote na parang uh, commentary yata yan or something like that. Dependent doon sa pinagkopyahan nila. Tapos, ayun, so yun na yun, no? So, ibig sabihin, um, yung mga Old Testament manuscripts natin, may gunting ganon, may mga konting error. Hindi siya parang perfect na near perfect, eh, parang perfect copy talaga ng original. Kasi nga, may mga ganito, unintentional scribal errors, may intentional changes. Pero kasi, yung sa, ako siya, sa unintentional, hindi naman talaga sinasadya yun. Unti lang naman yun. Tapos yung, kung meron man silang konting changes, uh, ginagawa nila yun with good intentions, no? Para talaga, ma yung word ni God matutunan ng mga tao. Ngayon, kung kung dapat ba silang parusahan dun sa do not add or do not minus words, ganyan, ay si God na mag-judge no, no? Pero ang point lang dito is yung binabasa natin, wala naman siyang parang doctrinal na parang binago for the sake para magturo ng mali kung meron man silang konting eh, parang changes, konting parang uh, hindi parehas doon sa pinagkopyahan, ginawa yon para kasi for the good intention nga para mas maintindihan ng tao yung word. So, ayun lang naman, may mga konting ganyan. So, tapos na concluding remarks <laughs> lang, no? Ah, uh, isa pang dapat natin maintindihan kasi nung time ng Old Testament, hindi uso yung papel pa noon, hindi uso yung mga parang mga books noon, hindi sila katulad sa atin ngayon na parang uh, ang dali lang makapag-send ng message. Noong time na 'yon, ang yung oral transmission as considered as reliable. Okay? sigsabihin yung boka lang, yung salita lang parang considered yun as, parang kasi diba yung time nga na yun konti pa lang yung nagsusulat kasi ang tagal makagawa ng scribe ng isang manuscript eh so may marami yung tao so paano mo pinapasa yung teachings yung word ni God paano mo tinuturo yun sa mga anak mo eh wala ka namang copy ng manuscript so sa kanila noong time na yon yung oral transmission sapat na yon no? authoritative na yon and reliable na yon assuming syempre pag yung in yung oral transmission mo sak dapat pares na pares doon sa sinabi mo. Kung verbatib, dapat verbatim mo siya in ano. So, nire-respeto yun nung time na yun, yung oral transmission. Tapos, may archaeological evidence pa nga, and then yung number four, Jesus and the New Testament writers build the written forms of the OT. So, so explore natin yan. So, yung oral transmissions nga muna. No? So, nung time nga na yun, unti lang yung ano. So, yung oral transmission, sapat na yun. Considered as authoritative na yun. Hindi lang naman yung Bible yung ganun. Kahit nga daw yung kay Iliad, yung mga Odyssey. Oral transmission lang din naman eh. Kinekwento lang, di ba? Ayan. So, primacy of oral tradition, returning to the hearing dominant culture of the ancient world, it's at least clear that orality was valued over textuality in many cases. Yung nga sa mga, ano, sa mga, explain ko na, di ba? konti lang kasi yung mga writings nun eh. Saka pag, pag nagtuturo ka sa mga ano, saka yun nga, isa pa nila issue sa textuality, pag binabasa mo, parang kausap mo yung papel lang eh. Parang ganon. Pero at least pag oral daw, may nag, mayroong pang nag explain sa Kung Kumbaga mas personal, may touch. Kaya minsan mas gusto nila yung oral. Tapos yung ability of orators, kasi nga ng time na yun, yung mga nag-i-speak, nag i speak Ah, uh, credible din sila. May Some schools were known for practicing diligent training of their memories. The Pythagoreans reportedly would not rise from bed in the mornings until they had recited their previous day's work. So may training yan yung mga nag-orator. So difficult that it may seem to the most readers today, the elder Seneca testifies that in his younger days, he could repeat 200 names and exactly uh, the sequence in which he had just heard them. So no kasi nga ng time na yon, wala pa mga cellphone, walang ganon. So, talagang memory, memory talaga. Tayo ngayon, hindi na tayo nag-memorize eh. Kahit nga cell mga cellphone number, sino, <laughs> cellphone number nyo, alam, memorize nyo ba? <laughs> yung iba, hindi na, di ba? Kasi nakasave naman. So, parang, <laughs> oh, <One moment, sir. laughs> <laughs> parang yung generation natin ngayon, tamad na mag-memorize. Pero sa kanila doon, noong time na yon ang sisipag nila mag-memorize. Kasi wala well, silang no choice eh. Di ba? So, ibig sabihin, although ino-orate lang nila yung Old Testament noon, tinuturo lang by memory, parang parang may confidence na sila na yun talaga yun kasi nga memorize nila verbatim sakto talaga ayan tapos yung sa mga pami pamilya pero ito people and churches today yung mga kanta hindi lang nila memorize kasi yun, minsan ginagawa rin kanta di ba pansin niyo yung mga kunyari oh, panatang makabayan anong kasunod iniibig ko ang Pilipinas oh bakit parang, di ba, ano mo yon? pag ginagawa mong him yung isang bagay, parang andali, mas madali memorize in. Actually, technique yun eh, sa school. Pag nga may kailangan kay memorize, gawin mo siyang parang kanta. Kasi mas na-memorize na, na memorize natin. So, Ganon yun, no? yung mga hymns, ng yung psalms, di ba, hymns yun, ginagawa nilang ganon nga, kasi nga para mas madali tandaan. Kaya, kaya pag may konting mabago lang sa song, sa lyrics, di ba, parang mapapansin mo agad. So, kunyari, ah... Uh, Panatang mak- oh, ito, panatang makabayan, ang iniibig ko ay ikaw. <laughs> oh, di ba ma- mapapansin mo agad? <laughs> May mali, di ba? Kasi parang iba yung ano eh, yung parang pagkaka ano mo, pagkaka-memorize mo yung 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 registro sa utak mo. So, ibig sabihin parang dine-defend lang dito na although nung time na yon, oratorical lang yung siste ng pag-aaral ng Old Testament. Credible pa rin naman yon. Okay, So, wag kayo maano, wag mawala yung ano niyo confidence niyo wag <laughs> porque minememorize lang nila. Saka actually na nakakatawa, share ko lang sa inyo yung Psalm 119. Ewan ko kung alam niyo to, trivia lang. Di ba? Ang, ang pinakamahabang sam Ayan, sa 119. <laughs> 119. Oo, oh, yan ang pinakamahabang sam no? Ilang verse na inaabot na isang daan yan. Ayan, no? Pero kasi ang tawag sa sum, ang sum 119, although siya yung pinakamahaba, siya naman yung pinakamadali i-memorize. Bakit kaya, no? Kung sino pa yung mahaba, siya pa yung pinakamadali i-memorize. Kasi sa kanila, kaya ito madali i-memorize. Kasi Ginawa nilang acrostic. Ang tawag dito sa Samoy 19, acrostic. So, pag sinabing acrostic, naka-alphabet siya. Itong mga pangalan na to hindi lang yung basta pangalan. Alphabet nila yan. Kunyari, Aleph. Ang gano, Tapos, Beth. B. Anong sunod? Na letter nila. Gimel. G. Sunod, D. dalet Diba? Sunod-sunod yan. Naka-alphabet yan. Kaya parang parang nag abc lang sila pag nire-recite nila tong Psalm 119. Kasi di ba tayo, kapisado natin yung hanggang ngayon, di ba, memorize pa? O, sabayan nyo ako, ha? A, B, C, D, E, F, G. di ba? H, I, J, K, O, Okay. L, M, N, O, P. O, di ba? Ang bilis ng L, M, N, O, P. So, parang instinctive na siya sa atin kasi ito, parang ganyan sa kanila. Sa tinuturo to sa mga bata, no? ngayon Kaya parang pag inano nila to, kapisado na nila to kasi nga ginawang acrostic, naka-alphabet para madali i-memorize. So, kahit yung mga bata, no, kahit pakinggan mo lang sila, parang mareresite nila yung Old Testament accurately. Kasi nga, ah uh, ganyan yung testin nila nung time na yon So, wala. Ganun ang kultura nila nun eh. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na porque oratorical sila nung time na yon hindi na accurate yung mga words na sinasabi nila. Accurate pa rin naman. Okay, so may authority pa rin yun. Authority of the spoken word. kaya nga, that says the Lord. That says the Lord. Ginaganon nila yan. Okay? So ngayon, isa pang argument, yung archaeology, nilaktawan ko na kasi sa later part ng, ng course na to, nagpo-focus sa Old Testament. Eh. So doon na lang natin tingnan yon. Ito pang ano, no? yung New Testament view of the Old Testament. Kasi, although di ba ang pinakamaraming manuscript, New Testament. Pero pag tinignan mo yung New Testament, di ba lagi nilang kinukote yung Old Testament? Di ba? Tama ba? Yeah. O oh, example, si Jesus, di ba? na nagtalo sila ng mga parisino, no, scribes regarding divorce. Old Testament yun. Labanan ng Old Testament yun. Parang interpretation ng Old Testament. Di ba sabi ni Jesus, Have you not read that he created them from the beginning made them male and female? Santo san to, kinuha ni Jesus? Sa, Genesis. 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 Oh, therefore, a man <laughs> shall leave his father's father and hold fast to his wife, and they shall too uh, become uh, one flesh. Oh, Old Testament uh, oh, yan. Oh, Don't Genesis. eat Oh, uh, uh, so, kinukot ni Jesus yung Old Testament. Eh. So, dapat nga. Kaya nga malaking tulong pag kinukot ni Jesus yung Old Testament. Kasi, ibig sabihin, he considers that as uh, inspired. And, hmm. Nakakatawa si Oo, oh, ina-affirm niya nga. Tapos, Ah, uh, hindi lang isang beses nangyari yan. Ang daming beses niyang nangyari yan. Lagi niyang kinukot yung Old Testament. Ang favorite nga niya, di ba, yung Psalms. <laughs> yan. So, lagi naman niyang kinukot. So, it affirms eh. Kasi si Jesus mismo ang nag nagkukot sa mga bagay na yan, sa mga passages na yan. And then yung mga New Testament authors din, no? kahit sila, di ba? Kahit si Paul, di ba? Ilang beses niyang kinukot yung Old Testament. Yung lagi niyang ginagamit. Sila Abraham, sila Sarah, di ba? Kinukot niya sa Galatians. Lagi si uh, Paul. Oh. Oo. Oo. Lagi Pero nila. Si kinukot kinu nila, di ba? nga, they considered that as bukod sa affirmation yon natatama yung passages na na, na na, inspired yung mga Old Testament. Yan. So yun yun. Nakakatulong yung ginagawa nila. So ayun, tapos na. So so is the Old Testament authoritative? Yes, yes. kasi una muna, the text of the Hebrew Bible was ka. Ito na summary na to. Okay, so para natin masabi na reliable sa authoritative yung Old Testament. Una muna, dahil nga doon sa ministry ng no, mga scribes, no, the text of the Hebrew Bible was copied with a high degree of accuracy from the time of the first century. Okay, doon pa lang, quality na yon. May confidence ka na na yung binabasa mo yan talaga yun, kasi nga yung disiplina ng mga scribes. Uh, the number three, talagang tayo sa number three, the identifiable variance between the primary textual traditions. Yung, nga, yung mga commentary, yung mga, lahat 'yon nakakatulong yun para ma-filter ma -ma -ma out natin yung original na message. The number four, the content of the textual witnesses of the Hebrew Bible correlate to the periods of antiquity in which they were supposedly written. Ayan, so ah... Uh, Lalaktawan ko na kasi parang ayoko na na mapahaba kasi google din sa utak niya eh. So, tapos. So, closing reflection na. Bago ko, last na to. Last passage na to. So, any insights or inputs dun sa reliability ng Old Testament? Meron lang ako nakitang parallelism dun sa mga skeptics sa New Testament. This is some uh -huh. reference din dun sa book ni Lee Strobel, sa Case for Christ. This was the part where he was an, had an, in, uh, an investigative interview with Craig um, Bloomberg Blomberg. Yung ano doon, na, na, isang ino nila doon is yung the way, kaya different, kaya parang kakaiba sa atin yung way daw ng, ng pagsulat ng modern era versus sa Old Testament kasi meron silang culture nga of writing. In one of the things na na-mention nga daw is during the ancient world, pa nagsusulat sila, especially daw pag autobiography or pag biography or autobiography ang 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 ang, ang, ang reference nila kung significant ba tong matutunan ay sorry ang, ang reference nila no para isulat dito or magkaroon ng interest to write this down is kung meron silang matututunan doon sa uh, doon sa mismong sinasabi so unlike doon sa atin na sa modern era na parang may parang compelled tayo na isulat lahat from kumare magsulat tayo ng autobiography kailangan isulat ko pa nung baby siya nung nagbinata sa ancient world hindi so iba yung approach nila noon na versus sa approach natin ngayon so yun lang na nakuha kong insight um mm -hmm. ang ang, ang, ang focus ng mga ancient writers more on the essence rather than sa tiny tiny details yung mga supporting details kaya if you're going to observe bakit iba yung style ng writing ni Mark which is according to scholars, yung the earliest gospel, then iba rin yung style ni, ni Matthew and ni Luke uh, among the synoptic gospels. No? You also have to consider na iba yung pinanggagalingan ni Mark, iba rin yung pinanggagalingan ni Luke, iba rin yung pinanggagalingan ni Matthew. If you observe, ay, ito lang, ito lang, ano din eh, um, uh, uh, ano ko lang din, insight ko lang din, si si Matthew and Luke are both parang in a way scholarly background. So, tingin nila, you need to add more details or sources. So, in kay Mark, more on dun sa perspective ni Peter. Kasi according to scholars, nung sinasulat ni Mark yung synoptic gospels, according yun sa testimony ni Peter pala. Mm -hmm. So, ganun din. So, I think it's uh, the same issue kung bakit ganun yung style ng writing ng no, Old Testament, which is more ancient. I mean, mm -hmm. consider this, there uh, they are centuries apart. No? So, tama din naman. And another insight din na ano ko, bro, yung alam mo yung controversy ng translation ng NIV, 2011 version, version doon sa 1986. Hmm. The many uh, scholars, I am assuming they're coming from a more strictly Puritan background. That bakit daw iniba-ibang text ng ng new ng NIV Bible with it concerning the gender kasi of course ah uh, ito na gender politics and all of the of these post modern ideals no na Diba yung example, yung term na brethren sa NIV Bible, kung sa 2011 version doon na NIV Bible, instead of brethren, nilalagay na doon sa Bible na brothers and sisters. So it caused some um, kind of a controversy among Bible scholars. Uh -huh. Depende nila kung saan pinagagalingan. No? Pero sa akin, ang point of view ko doon, well, kung, okay, sure, nabago yung text, pero yung context or yung essence ng message, nabago ba? I mean, pag sinabi mong pag sinabi mong brethren sa New Testament, is it strictly male? Alam ko sa by ano din ng Bible is maraming Well, maraming ano eh, uh, maraming disciples si Christ na female. So, uh -huh. yun ang din ko. Ikaw, yung ikaw uh, bro, anong insight mo sa ganun? Yung sa controversy uh -huh. na NIV? Uh -huh. Guess ko nga yan eh. Kasi <laughs> parang, uh, yun yung mm -hmm. pinanggagalingan, di ba, na mention nga ng mga scribes kanina, na sila din, may binabago sila, para ma- para gets nung culture na na nandun sila yung yung message di ba ina-adjust nila di ba? ginawa rin ng mga scribes yun noon mm -hmm. So, I mean okay naman yun. So, eh, eh yeah good intention naman. Pero ako lang nga personally lang ha, parang I rather not uh, okay lang 'yung sabi mga wala naman damage dun eh the same message. Pero ako lang kasi parang ano kasi ako eh, parang conservative. Parang uh, I will copy it as it is then hayaan ko na lang si Lord na, na kumausap dun sa mga original. Just to be on the safe side. Ako lang yun lang naman sa akin dun. Just kasi ako pag nag-aaral ako ng Bible, dun ako sa literal, dun sa para sa word per word translation just to be on the safe side lang kasi uh, Yun nga eh, mang mahirap. Ayoko kasing ano eh. Siyempre, takot din ako dun sa paruso. Baka mawaya, <laughs> do not add daw eh. Do not add. Huwag <laughs> nga. Kumbaga, ayaalaw ko na lang si si Lord na kung man mangusap dun sa mga sa mga tao. Pero hindi anyway, mo, tama ka naman doon, Valid naman yung point mo doon, na ah uh, just to be gender-inclusive, di ba, na brothers and sisters. Kaya <laughs> tama din naman yan. Or, pero, hindi naman ako super liberal about, ba, pero, ang, what matters to me, ano ba yung context, no? Yun yung question um, na lagi naggana sa utak. Okay, ito may, may, may liberal na perspective to conservative. Pero, what matters to me, siya, dun kasi ako sa bandang center, ano ba yung context to talaga ng Bible? So, para masabi ting um, valid ba yung, yung translation, o no? mas tama si conservative? So, yun yung Uh -huh. Mas concerned ko with regards sa Bible translation. Kasi yun din na pinanggalingan ng NIV eh. Uh -huh. Na during the 1950s, Nagahanap niya mga generation ng 1950s ng most more uh, Bible na mas madali nilang maintindihan kaysa KJV. So naging controversy din yan. And later, yung, yung NIV Bible na 1986 edition, naging accepted. So yun parang, ano rin, nakita niya yung point doon. Pero uh -huh. akin, Akin mas importante sa bro yung context eh. Is it the same um, message? Okay. But I understand where you're coming from. I respect it. So thank you po. Bro, sa, thank you too uh, uh, sa pag-share, bro. Yeah. Pero ano, yung sa Old Testament, ah, uh, nakatulong ba yung lesson ngayon para na, nag-iba ba yung tingin niyo sa Old Testament? Nag-gain na, na ba yung confidence nyo? Na parang, mm -hmm. ah, yung, yung, yung ano, mm -hmm. uh, yung others, ano, any comments or opinion doon sa lesson natin about Amen. the Old Testament? O, Ros, yan, nagsalita ka. <laughs> yeah. Explain mo. Ay, din na ba si Ross ba yun? Oo. Uh, ah oh, sige. Uh, ano Mas, ano, huh? mas, mas na ano lang ako. Mas na na-amaze lang ako sa sa Old Testament. Kasi parang minsan natitake for granted lang pag binabasa natin. Di ba? Pero nung nung diniscuss natin yung about subscribes, scribes, yun nga, parang hindi nga siya madali. Talaga, <laughs> hindi siya madali na may sulat na na ganun, lalong-lalo na sa panahon na yun, diba? Tapos, yung Old Testament, kung mapapansin natin, kumpara sa New Testament, sobrang iba't-ibang klase talaga siya ng writings. Hindi siya yung same lang na talagang letters lang or talagang parang sharing lang, lang ng kung ano yung na-reveal. Pero sa New Testament, diba? Ano yun? Iba-iba eh. May law, may history, may poetry, may songs, tapos may prophecy din. So talagang mas na-appreciate ko lang lalo yung Old Testament. Kahit sobrang hirap niyang basahin. Eh. Marami pa ulit-ulit lalo na kunyari. Pag binasa mo yung Numbers o yung Leviticus, ang dami doon medyo maboboard ka pag binasa mo. Pero pag iniisip mo habang binabasa mo siya, pinaghirapan ng mga tao na isulat yun. Pinaghirapan nila para talagang i-prove yung yung presence ni God noong time na yun para sa kanila. So, mas ano lang, parang, yun talaga mas naka-appreciate. Uh -huh. Lalo, kahit mahirap siyang intindihin, pero pag iniisip mo, yung, yung point na pagbabasa noon, na pagka, pagka nirelate mo kung bakit nagkaroon rin ng New Testament, mas marirealize mo talaga bakit Hmm. Bakit kailangan talagang ipakilala si Jesus that way sa New Testament? Dahil mm. rin doon sa Old Testament. Amen. Yeah, thank you, Ros. Actually, in the comments. Mm, parang tomas na 'to. o, oh, agree kay brother Ros, kasi sa Old Testament, yung prophetic ano eh message na may parating talagang Kristo. So parang hmm. important mo maintindihan yung ano eh, yung Old Testament, uh -huh. Yun 'yung details na nagsasabi na yung pagdating ni Christ even after even during even before time start talagang na predestined na yung pagdating ng mesaya so yun yung interesting sa part ng old testament eh. so Amen. hindi dapat pinapawalang bahala ng old testament agree ako sa kay brother Amen. Ross thank you George si Jay naman nagtatas na kami si Jay ayun kay Jeff bigla lang nag ano bigla ko lang na realize yung sinabi ni Jesus sa Luke chapter 4 verse 20 Twenty twenty two, yung inabot sa kanya yung scroll from Isaiah. Mm -hmm. Tapos binasa niya sa synagogue. Tapos sabi niya doon, today this scripture has been fulfilled in your hearing. Mm -hmm. Parang kumpaga feeling ko, tingin ko, hindi pa basahin ni Jesus, Jesus yung scroll na yun kung hindi siya accurate eh. Uh -oh. Diba? Ganoon nice. akong path on siya from <laughs> uh -oh. generation to generation. At nagsulat noon scribe. And since sa culture okay. nga ng scribes na authoritative Uh -huh. Yung latest copy, I believe sa time na 'yon, kumbaga, kumbaga fresh off the scribes yun, parang ganun. Uh -huh. So parang for for Jesus to speak and and sabihin natin, reveal to those people na this scripture has been fulfilled in your hearing. Authoritative talaga yung work ng mga scribes during that time. Yan. Very good, Jay. No, good uh, good point doon, no? Kasi mapapansin natin, walang pino na si Lord na maling copy <laughs> ng scripture, no? Binasa niya we, as we is. Know. Oh, binasa niya as is and in, in affirm niya, sabihin, Malamang tama yun kasi word niya 'yun eh. <laughs> 'Di ba? Kung, kung may mali doon, siguro po panahin nga naman niya, 'di ba? Pero tapak na wala siyang pino na. So, praise uh, in affirm pa niya, 'di ba? Nagkatotoo na po 'yon ngayon, 'di ba? So, amazing, amazing. All of these are part of God's divine agenda, tama yun. Uh -uh. Praise God. So, you see, no, I hope nga na at least nagka-confidence kayo sa sa Old Testament. Lalo, and ako, ina, personally, parang ngayon pag binabasa ko yung Old Testament, nakikita ko na yung mga scribes. Parang nai-imagine ko na yung generations of scribes na nag nagtsaga, na makopya yung mga words ni God para makarating sa atin. And ito yung ako, closing reflection na to, no? Kasi ba diba sabi sa 2 Peter 1, verse 20 to 21, ito yung madalas natin gamitin para sabihin na inspired yung word ni God, 'di ba? Sabi dito, knowing this first of all that no prophecy of scripture comes from someone's own interpretation, or no prophecy was ever produced by the will of man, but but men spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. So ang pinag-uusapan dito yung original na authors, 'di ba? Yung original writers ng Bible. So sinasabi dito na although sinulat ng tao yung Bible, ginabayan sila ng Panginoon nung no, sinusulat nila yun. Kung baga, ginabayan sila in a way na yung sinasabi nila doon, salita ng Panginoon, hindi salita ng tao. So for me, ewan ko na, na gets nyo rin to, kung ginabayan ni Lord yung original authors, hindi niya kaya gagabayan din yung mga scribes na nagkakapi? Pababayaan lang niya kaya yung mga yon Kasi ginabayan niya yung original na authors eh. So yung mga nagkakapi, ano, ipinabayaan lang niya kaya? Tingin nyo. <laughs> I don't think so. <laughs> I don't think so dono. No? Kasi hindi pa bayan, hindi naman pa ang Diyos si Lord eh. Kung ginabayan niya yung original writers, I firmly believe nagagabayan din niya yung mga nagkakapi noon. No? Sasamahan niya yung mga yun sa pagpupuyat, sasamahan niya yung mga yun sa sakripisyo kasi ang haba ng ginagawa nila ang tagal di ba and so God is faithful di ba and I'm sure gagabayan din niya yung mga yun na, na nila yung ministry nila na kopyahin yung words ni God and, so ito lang yung closing reflection natin no? kasi this will summarize everything na pinag-usapan natin no? at sabi sa Psalm 102 verse 18 Let this be recorded for future generations so that a people not yet born will praise the Lord. Diba? So, dyan sa verse amen. na yan, sinasabi, amen, diba? ba? Sinasabi ni Lord na, nung, nung time pa lang na yon nung sabi niya, i-record e, mo yan. Para kanino niya nire-record? Sino yung tao na God had in mind? Kaya niya pinaparecord. The future generation. Next generation. Tayo, di ba? Nung, nung nire-record ng mga scribes yon si God na imagine niya tayo na magbabasa niyan years in the future, thousands of years in the future. So, na, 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 nakikita na tayo ni Lord nun. Kaya sabihin, nung time pa lang na yun, no, God intended the Old Testament to be read by all generations. ba diba? Para, so parang hindi lang basahin. Para ano? Para purihin natin siya. Diba? So I'm so, kaya, ako, this is all about the faithfulness of the Lord. Kung ginabayan niya yung mga original writers, I'm sure nagaginabayan din niya yung mga scribes, no? Kaya we can be confident na yung binabasa natin na Bible ngayon, yung Old Testament, yan talaga yung word ni God kasi from the very start, si Lord mismo, intention niya na yung word niya mabasa ng lahat ng generations no, in the future para purihin natin siya. So let's praise the Lord. Amen? Amen. Amen so that's it na no? tapos na yung alam Amen. So, I hope na bless kayo sa lesson natin. Ayan. Okay, so uh, thank you for your uh, patience. Oh, bilis lang, di ba? Wala pa tayong 9 o'clock. So, binawi ko yung extended time natin nakaraan. So, syempre, yung sa book, mas maraming detail. No? Nilaktawan ko na kasi nga, iniiwasan ko humaba yung lecture. so, hindi nyo ma-absorb lahat yun pag diniscuss dito. So, sinasummarize ko na lang siya. Pero at least yung point na gets nyo, di ba? Describe sila yung key kung bakit accurate at reliable yung Bible. No? ginabayan sila ni Lord. Amen? So next week, uh, session 8, yun na yung last segment na to, no Pag-uusapan natin yung mga Gnostic, yung mga other books, yung mga, yung mga false, yung mga mali naman yung pag-uusapan natin. Heretical. Oo, yung mga heretical yeah. naman. Pero ay ngayon, nabuo na natin yung old at new. So at least, yun na yun. O, diba? So yung the Bible as a whole is very reliable. That is the word of God. So anong application? Basahin nyo. <laughs> basahin. ah basahin natin. Huwag na mag- Ma- naman sa mga scars pinagpuyatan nila tapos tutulugan nyo lang yun lang <laughs> and so yun lang so para kay Lord di ba parang word yan ni God di diba? ang haba ng dinaanan ilang tao nagsakripisyo so para lang makausap natin si Lord so let's appreciate di ba na yung effort di ba it's, it's, so wonderful talaga how the Lord works you na know, through a history through people so he, he truly deserves all the praise Yeah, so let's pray na. Okay, so I'm sure naman na, na natutunan kayo na. <laughs> yeah, so let's pray at pasalamatan natin si Lord, no? Sa lahat ng taong ginamit niya Ah, uh, para lang mangyari lahat. To. So Lord, thank you po again for tonight. Thank you sa so tinuro mo sa amin ngayon. And we thank you Lord for your faithfulness, Lord. Alam ko Lord na ikaw naman talaga lahat 'yun, Lord, no. Hindi naman this is not about the scribes, this is not about the original authors, no. This is about you, Lord, and the faithfulness mo no na talagang ginabayan mo at ginamit mo yung bawat tao, Lord, para makarating sa amin yung mensahe mo, Lord. So I pray Lord na sana ah uh, Una muna, Lord, thank you doon sa isa sa ministry mo, sa, sa faithfulness mo, sa, sa mga scribes. And I pray, Lord, para sa amin na, na, na nakarinig ng lesson na to, Lord. Na, wa, Lord, lalo nitong i-increase yung hunger namin para sa word mo, Lord. Na sana, Lord, lalo mo kaming iparealize sa amin, iparemind sa amin, na yung wag, wag i-take for granted yung salita mo knowing na natutunan na namin ngayon ang haba pala ng pinagdaanan ng word mo Lord para lang makarating sa amin Lord so I pray na bawat isang nandito at makikinig ng lecture na to ay eh, tumaas yung appreciation sa word mo yung respeto sa word mo and talagang pahalagahan to basahin araw-araw at -araw, apply sa buhay namin Panginoon and I pray din Lord na sana yung natutunan namin ngayon ay eh, makatulong para magkakulang na tumaas yung confidence namin sa word mo and kaya namin uh, eh, ah uh, ipaliwanag sa mga tao kung bakit reliable yung word mo. At higit sa lahat, Lord, no, kung meron kaming peace and confidence na pagbinasa namin yung word mo, ikaw talaga yung kausap namin, yan talaga yung word mo, Lord. So again, thank you again for tonight, Lord, and I pray for the week ahead. Sana i-bless mo kaming lahat, make it safe, make it productive ah uh, para sa aming lahat, magawa namin mga dapat namin gawin, Lord, and just keep us safe, Lord, para next week, patuloy po namin itong ginagawa namin na pag-aaral ng salita mo, Lord. Thank you so much, Lord, and we pray this point in Jesus' name. Amen. Amen. Thank yeah. you. So, Thank you, Amen. Thank you, Bye -bye. Thank you, bro. Thank you, Thank you, boys. Thank you, Jeff. Thank you, Thank you, Thank you, Jeff. Thank you, Jeff. Bye-bye.